Hello mga bay. Kumusta mo? Nakalaag na po ko karon no? Na ako diri karon sa kuan sa City of Salwa. Narap Stiglindaw ko gihana kaya. Onya kay nakasuyop ko dira mga kaubanan. Ate Ruchi. Sus kita na kayo imong. See you next time na lang. Diri nakasuyop ko og signal ni Bay Binos. Tago ra ba dayon? O dira. Magwapa lang. Taga Cebu. Ingon bitaw. Guwapa man sab kas personal gud. Ingon bitaw ko nimo. Guwapo ko sa cellphone. Butikog na akong sa personal. Di mo ka mo tuo. Di. Unsa man di? Hilo ninyo. Hilo. Pas lang Bisaya ay ang hilo. Mga hilo lagi. Dili na ako ibutang mo. Nag-andam. Asa man nga makita ka bay? Uy, ito ba nilalagay mo? Ha? Unsa man na? O ka na mga gulaya na. Di mga aunta ninyo. Lahat na. Mamaya na. Ikaw mo'y mananabtan ako karon bay Binos ha? Ikaw mo'y mananabtan, magbasa ka diya sa mga tao. Hi, bye. Oh, sige. Hello, Inday. Nasa iba kong mananabtan, diya sa From bangon. South Korea. Oh, dala. Sa South Korea. Dili kay Glinda eh. Pagpuyo ni trabaho kay Glinda, mga aon siya ta. Hello ninyong tanan mga bay, kumusta man ni tao mo diya? Shout out to Inday. Ako, Dito kuya. sa Davao. Wala lang sudan di Glinda. Kasi mo kasi gigman ang lupan. Wala nga kami manok. Wala nga kami isang bilog ba? Isang bilog na manok. Eh, saba. Glinda. Umulang tali ato itong kuha. 1 pounds biya niya ko. Nakuha, di ba? Ulang tao biya to. Sige na taglupad, ane. Manok, dadlaw. Buwan eh. Basta ulang, wala. Ulang, wala. Mga anta ninyo mga bay. Wala man kami ulam. Ulang ba ulang? Kani ba? Sure. Wala na. Wala. Oo. Lagi niya tinaghan pa man ta mga on. Way ko andiya panulang dia tuba ako lapo kaduway. Red horse. Pubrihan na ni Balaya oy. Red. Red ba asa ang budget na to? Red horse. Way budget to. Ngaon tayo mga hilong tanan mo diha mga sige pagkon pangaji sa diha. Untay na sudan. Untay na sudan daw. Wala kami ulam. Sudan di. Ay, Inday, bibo man kaayo mo. Manok. Sige na lang manok eh kada adlaw manok. Araw-araw manok. Manya tag-adlaw mangitlog, itlog. Pwede na nga di may makita sa manok. Manoy. Pwede na di na may makita sa manok. Hanggang na ba? Oh. Darang. Ngaon ta ninyo. Alin na rin. Tingnan mo matumba. Wala, hindi ka nakita. Dito ka sumila. Nandun ang kamera eh. Gusto ko lang Oo. So, sawa na to rin. Kauna sa kagagbot Inday, sabi niya. Oo, kausapot mo. Lain akong pamati ka rin ba? Mga kahilantanon. Madayunan. May drama-drama ng hilantan ko. Galit ka? Ano siya? Ha! Naon. Naon! Sipag na yun, no? Ayaw talagang tumigil niya. Gusto ko eh. Kumain. Yung saan naman siya? Paano daw magluto ng basmati? Basmati? Laga lang. Bukali ako sa kabaron nga. Tubig. Pagkahuman. Kuhan. Asin na dog di makakutsahan asin. Asin niya ako sa kakilong asin. Unsa daw ni ang Tapos dahon? limang galong. Ito? Tapos limang galong. Gerger to gerger. Pamok ni mga amo. Lamion ni magluto. Magsigig pa balik-balik og luto. Bae nang bati-bation. Lamion karon ugma. Bati. Ana. Magsige kag lamig luto. Magsige ng paluto. Hastang mga silingan, mga amigo. Higala nila. Ay, imong lutuan. Daghan na kag lutuan. Mapay imong bation. Mayon na. Mayon na dayon na. Amo nga. Lami man kayo, ipanghambog din pagtawagan ni mo. Ay, salamu alaikum. Lamikin luto akong kasabang. Oo, isa lang gusto ni mo. Adan, minunit daw kung din. Ay, dali. Lutuin si Kwan karon. Deliver ko nga. Ini karon. Magpapangalot ko ka kay. Tanaw ni sunod be, ato na yung timplahan ng pire, Clorox. Hindi magpaluto ko. Saan mo kayo magluto? Lami? Magsige pa luto. Hasta mga silingan, mga higalap. Lutuan ng mga apit. Tanawa ka na. Pati ang mga ero, lutuan. Tanan lutuan. Ayan. Asus nga nga Tagalog. Sa luyas Tagalog. Ikasabot. Hindi na lang nagpus mo na nawan.
Dayon daw magplansa to kay Juan. Nagkusmo ng dagway na rin ipaplansahon Kasi sa sana kung sige magplansya ako silang mag-serve. Huwag silang magtawag sa akin. Oo. Sige, sabihin mo sa kanila. Puti mo na yung, ay, Oh. kanya sa tabi ng, ay, Inis nga ako ng isang gabi. Oh, sige. Nagnansa ako no, tapos naglaba pa ako, bang nagplansa. Tapos tawag na tawag. Linis ko no. Ako yung sinyasan, di siya muluyo ang linis. Di ba na, di ko niya. Siya nga. Dali. Oo, ginunol na ako sa iya ang linis. Tapos ka na sa sunoy. Isa ibutang dito sa akong kwarto, sa kilid sa akong kama. Yaw-yaw dito ko na yung sos, ginoo ninyo. Ay nako, yan ako. Yan, ingot nila nga, nagpos mo ng itindawang, kaya naman siya ko po. Dala ko na pinig sa iya ninyo, kasi dami pa may kulagot. Kainis kaya yung may trabaho Ay, ako sa tawa. nakitrabaho may lagapong ko. Maglagot mo siya kay ginabi daw ko kay istorya kaya nang gabi na. Ginagawa ko sa tawag, mapawag na rin ako. Kay istorya nang gabi ko na. Then mura siya kon ba kanang mo na ako kay istorya, mura paminaw niya wala ko galihok ba. So akong cellphone daw kung bugan. Galihok ko ang cellphone ko gisimos ko bugan, wala piligo dong panahon na. Asa samo, labuta lagi na ako kay tatang pa ko dito sa labunan. Dayon naglansa pa ko dito. Nangita. Na, then ito naman. Nalagot ko ng asar, di dahil sunay ba? Ay! Dayon, mo to. Galit? Karon nagpas-an ko komplan sa hunon. Kaning mga bataan ni, anong karon pa man mo nang lagi kapoy ko? Karon pa sila nang laag ba? Siguro kung natupatag siya di, kahapon, matupatag siya. Andun siya rin, makita siguro siya. O, dayon. Nana mo ipaluto kay naibog na po diyang amo. Kining amo niya, gipiti yung tama. Iyang amo, Gitira kayo. Gitira kayong amo ani, kung sa lutoon na sa amo nga lami. Mumatay na kayo sa tikibay. Mamatay na, sa tawon ni Isin. Padulong mo dili ba paulit namin. Unya nag-train yung amo babae. Ano pa siya sin. Ara, sige. Ano mag-bunso mo na? Parang nagmadali mo. Parang madali na sila makaabot dito ba? Tolak din ang amo ko lalaki ko. Wala sila yung amo. Hindi baka may pagod na yun. Dadala sa pulsir. Abot dito. Ay, bato na natin mo turmi. Pagkita na po. Sige. Asa na to kuhan? Asa na to? Sir? Ay, wala na to. Ang gulong ato ba? Kinawala. Natangkad na to. Uyog ka sa turkey, wala. Agihan ba, ikaw raw sa nabisabelay ninyo. Pagkatapos, tatupag uli na mo, no? Pagbalik na mo. Punya ka yung airplane. Pulsar na po siya. Pababa kami kayo. Duha man ka airport. Kusgan na, wala na mag-wheelchair man na. Kusgan na siya. Duha man ka airport at amuhang kualanan. Madaldal sila. Makakapingi. Pag-abot Mga Bisaya, di ko rin naman maintindihan. Asa na to? Diyan ka siya. Ano? Lucy, isa pa yung isa. Sabi ko, umikot pa itong sasakyan natin dahil pupuntahan pa yung isa. Doon sa ano? Doon sa ano ng... Sa laing kwan. Hindi, sa Matakot sila. airplane. Sige, mga lamang. Tinawag yung kawawa yung manok sa kanila. Pababa yan. Daldal, daldal. Tapos, sabi ni Bunso, Amit eh. Inti ba ingda regime ni Fo? Bis or iga ko wala. Imsik hada mal ka. Hawak ka doon sa layo. Tapos yung wheelchair, habang nagtakbo yung Kali importante kay. habang tumatakbo yung sasakyan, yung Kali ka dito. Hello, Jane. Hello, Jane. Hello po. Hindi ako, ano na lang ako, mag-video na lang sa kanya kasi hindi ko rin naman naintindihan yung mga sinasabi nila. Nga nga eh, nga nga. Regards daw sa naka-white. Regard ko anong naka-white. Wala Ito mo kay wala pong naka-white dito. White lady. Basahan. Basahan, white. Hi sa humawak ng camera. Ay! Yatay! Kaya kayo lang ang alam niyo Bisaya. Dili dili ako makasabot, day. Ay, shout out po. Sige, guys. Mga ano sila, Oh. Sige, lupa-lupa na na yung buhok. Maluparan yung buhok ni. Pagkaon ni Tilinda, oh. Pagkailan kanya, inaayos yung buhok niya. Nag-away daw sila ni Ruche, hindi ko maniwala. Nag-away daw ng bugno daw itong dalawa. Sabon na, pag-awayan niyo. Kadamo niyang tayo. Alin? Ay, ano, Kiri? Sila pili.
Di ko maniwala kay si Irene. Pauban. Irene, sabihin mo sa kanila, paghilom mo. Paghilom mo! Manahimik daw ka na. Kiatay. May tawag si Juan, si... Mangaon kayo. Sino yung tumawag? Tingnan mo nga. Saan? Bing Comparos. Si Charlene Will, mas wala nitawag mo. Nawala atong Juan. Inday, naunsa ma'am ka da. Hi, Jo. Kanto ka na da, Inday Teros. Kabkab. Anong name po Kumusta? ate yung nagtali ng buhok? Ay, ako po si Irene. Hello, Kislat. Jane Alcante. Ah. Anak mo, kaya mo, Kislat. Galit la, Inday. Hindi yan galit. Ganyan lang talaga magsalita yan. Marunong ka pa magpisaya, ganda. Dili, dum! Dili, day. Dila ko... Kamay lang. Gamay lang. Gamay ra. Gamay. Usa pa, bawal. Nakauyab ba ko ni Bisaya mo na makabalo na siya Bisaya gamay. Oh, kasabot ka atong Bisaya. Nagkaroon ka na ng boyfriend na Bisaya. Kaya marunong yun sa mag-Bisaya na kunti. Oh. Ang garaan nga rin kasabot naman siya oy. Gara eh. Hindi mo na yung Di na ka malibak di ay, di na ka mabaligya. Dili. Sa tiputahan day. Dako ita tingog day. Gawa. Ay, isara yung pinto. Dingog ba? Dingog. Baka kala nila nandiyan ako Kasabot marunong. na siya oh. Ang Inday, gwapa, may pa, ano daw? Oh, imuha Ay, na. camera girl. Ala, iba na naman, di ba dati doktora ngayon, camera girl na naman. Oh sige, sayo na lahat. Sayo na sayo. na Sabihin cellphone mo, niya. Sige, paniguro. sayo na. Hoy, paniguro kaon. Oh, kaon sige. Kaon daw. Bahala di makakaon kay makatubang mo na siya sa live. Ikaw ang mananagtan na ron. Alam mo mananagtan. Masarap magmahal ng Bisaya, Irene. Ay, hindi mo lang alam, masarap din magmahal ng mga Ilocana. Kanis. Walang masarap at hindi Ay, masarap Day. magmahal siya. Walang ano, Day. Tingnan, Walang forever. Ano ba? Maumo dihan no kay daghan mi permilingaw. Marami daw siya tawag? Ya, samok may daghan eh. Daw? Kasi maraming tawag. See? Mga bibo man kayo mga Inday. Oo. Sige, suluhin mo kamera, Day. Suluhin mo. Sayo na yan. Sige, sayo na. Hindi ka na nagsawa sa araw-araw na nga lang mukha mo sa video. Kami sige. naman minsan. Oh, sige, mukha mo naman daw. Ibigay mo. Dito din sa mukha, ibigay siya. Maghiraw ka sa pamilya mo. dito. Ah, maghilog ka ba? Maghilog kasi pag nawa. Family in Philippines. Tagpanan ang purong-purong ni mo. English ba? English man ba? Mga bibo. Nakalimot ko. Bisaya pala yun. Mura man kag si Kwan. Ganda ni Irene. Ay, mas maganda ka, Dalan Salvador Beruena. Mas maganda ka. Hello, doktor. Ala, makinig ka. Hello, Kita ano, doktora. nagbubog na ni sige. Saka ka na ako hagdan. Doktor. Palupaluong pa nimo. Ako ito ana, ibubog lagi. Pero nga na masahe nimo. Ayo pud nga anak, pero mo kuan bahilot ba? Ayo ni yun anak. Hello, Doktora Irene. Ala, Diyos ko. Mura Ay, ka si kuan ba? may Lucana, duwa ka, day. Sa bahay ni Kuya. Oo. Hi, camera girl. Hi, Maria. Pinto nga pag Bisaya na lang. Oh, napintas. Yung Ang Bisaya ganda na naman hindi. ng nunal mo, ma'am. Oo, basta nunal. Maganda. Napintas ka, Sige, wen. doon lang dagway mo, kunti pa. Kunti pa lapit na ba? Wait lang kasi. Paano ba to? Hirap talaga mga Pilipino no. Sabihin Hi, natin, watching nila- from Bisaya ka, Masin ng City English. for the same tayo ng nunal, Irene. Oo, basta may manunal, magaganda. Giatay. Ibig sabihin, si Ate Glinda, walang nunal, hindi siya maganda. Thank you, Miss Irene, sa pag-mention. Ah. Welcome, Bebe Rowena. Ibig sabihin, si Ate Mexico. Glinda, walang nunal, hindi siya maganda. Ay, ano yan? Buto? Ah, meron pala. Ay, napangiti. Umiti siya. Diba? Kasi, na, Oh, nunal. maganda talaga ako. Wala daw nunal tingnan ito. Wala daw I nunal. love you, Pagtingin I ko, miss you. anong tawag doon? Buto? Ito talaga minsan yung... Ano talaga siya? Ngayon pa nilabas ang tuba. Kanina pa ako lang shopping. Wala bang panulak dyan? Ay, shoutout sa inyo lahat. Sa mukan anang na nunal. Uy, ano daw? Samok daw nung Ano yung... Ay, hindi mo. Gwapa daw ka. Hindi mo sila. Oh. Samok, ano ba yung Tagalog sa Huwag mo sabihin mo, gwapa siya. Ito, may nunal. O, Basta yan. may nunal lang. May Huwag mo nunal. sabihin kay- Ako, may nunal. Samok ko na no? Ito, may Ayaw. nunal din. Ayaw, Yan, ina. o, yan. Nunal. Samok ka. Ha? Samok ka. Samok. Maingay. Hindi. Oo, samok kay gusto nang jud. Day, ano daw yung masamok ka? Maganda, di ba? Hindi Gwapa ang maganda. Oo. Oh, masamok. Di ang Maganda. Bisaya yun, sa Bisaya yun. Diyan ko na nimo tanan ang kuan. Salida. Imuha na tanan. Oh, di ka na nagsawa sa mukha mo. Sige, ikaw na. Kabot nakasabot bay. Giatay. Unta pa bay? Kanang lawan kay bay. Kanang kuan. Hindi porket Ilocano ako binibenta mo ako sa Bisaya ha.
Nya. Usa pa mangita taglawan kayo, mo sa mga Bisaya mo. Kuha ka nang gikan sa kinauyukan luna ni kasing-kasing ko. Hay kay Market Bilyardi. Oh. Alam ko na. Tagalog yun. Mga mahal mo? Gikan sa kinauyukan ipatuba na ni kamera ni. Lahat ng mahal mo sa buhay, bakit ganun? Sa kinauyukan luna ni kasing-kasing ko. Talaga si Erin, no? Oh, ano sa Tagalog? Sinang nagmamahal sa'yo, inagaw ko lahat, gano'n? Pwede. Pwede. Oh. Maganda basta may nunal, oo. O sige. Ikaw na ka nang iatubang na yung mga kanunay. Ana, ibunalan ko sa yung buhok ko. Oh, kasabot ka sa Tagalog to. Oo, makakain ko na yung buhok. Hindi. Ibunalan ko mo sa imong buhok. Ay, tulungan nyo nga ako, ano daw? Magulo ka daw. Ah, magulo daw. Samok means magulo. Irene, laban lang. Sus, Santa, Ginoo, ibalik buhay na yan sila. yan eh. Balaw kay may pangita dili kung sa ikuan sa samok. Guys, huwag kayo mag-alala. Yung- Hindi ako magpapatalo kahit Ilocana ko. Naintindihan ko Bisaya. Pero wa ka kasabot gikan sa kinayukang luna ning akong galamay. Kasabot ako, day. Oh, sige, ano Ang galamay mo, galamay. Di. Gikan sa kinayukang luna ning galamhan ko. Oh, ano sa Tagalog? Oh, sabi mo di ka magpatalo. Sus, Ginoo ko nimo. Ay, ang lalim naman. Dapat yung mga basic. Yun, ay, dali kasi. Nagpawis ako sa'yo ba? Malungkot mo. Matumba na. Oh. Hello, bye na. Uy, sinong FW gustong mag-loan 1%, 1.5 year to pay Dili ko mangutang kay dili ko kabaw na yun. Oo, palaban talaga lagi ako. Hindi ako nagpapaapi, oy. Kasing-kasing puso, kaon na mo mga hinday. Team Bisaya versus Team Ilocano. Yes! Oh, Sabi ang gulo mo Isa daw. pili. Haha, pagdali magkaon, oy. Tawagon na mo ron sa inyong mga amo. di sa pa Na dali di jud trabaho na mo pintayo. makitawas kaon ron. Bibuha jud ninyo gay Di na laway. magplansya ka rin. Tapos ka na mag-serve rin, no? Pagplansya giatay, hindi ko plansya yung tansyahin mo ay. Duha naman ito ka buhok. Kahit man dalawang kabuhok-buhok pa yan. Spaghetti na lang ako. Sus, ginoon ko nimo. Na, Diyos ko, ginoon nimo. Isa, Gino. Noo. Puro sa noo. Ayun ang ibig sabihin? Hindi. Mali, ibig sabihin daw ba yun ang Diyos ko ginawa ni mo? Yung noo daw niya. Sakto, sakto, Diyos ko, kasakto. ginoo parang, Diyos ko Lord, parang, Diyos ko mayo, Marimar, Oh, Grapon. hindi rin sabi mo noo ni mo. Sabi ko yung noo mo. Ginoo ko malapat. We have same name. Ginoo ko malapat. Practice yun. Irene, oy, basta mga kapangalan ko, basta mga Irene, mga gwapa, day. Oo nga. Hinay-hinay lang. Yeah, di ka magpasalamat. Pahawa na si Irene kay dili ko ganahan niya. Ano daw? Giat, ano daw, hindi mo ako gusto? Oh, ano, nakasabot siya, oh. Hala, giatay, kasakit naman. Agoy. Pero kahit ganyan ang sinabi mo, guys, isa-shoutout kita, Shaniram Hawa na si Rivers. Irene kay dili ko ganahan. Sakit imo kasing-kasing? Oo, masakit yung aking damdamin ba? Giatay yung puso ko. Pero sakitan mo ka, ha? Sige Wala lang, nang Day. kailana. Ganyan talaga ang mga buhay. Kailangan mayroon tayong mga basher. Pero sige, Day, sigad ng bahala sa nimo. Nagka-shoutout ako. Wala man lang nag-shoutout sa akin. Ay, Pagbigyan natin si Irene. I love you guys, nakakatuwa Hello kay, Yes. hello kay Hazel. Nabago? Bilit Ay, happy birthday. nagbabasa pintas na balata. Kay Oh. Hazel. Salamat sa Pagkaban, mga bilit ano. happy birthday. Salamat sa mga... Sa pawa na siya sabi ko. Salamat sa mga nag-shoutout sa akin dyan, ha? Salamat Tsaka sa pero nasakitan kahit- siya. Kahit papaano, pasalamat din ako sa nagbabasher sa akin. Maging masaya ka, ha? Ito, guys. Ito, guys, pakilala ko sa inyo. Ito ang microphone mo. aming Bisaya. Sige. Microphone mo. Pagkauna rin. Huwag na ko Wait lang. Di paglingko diri ba maghiwa ka ba? Ang cute ng naka-blue at FB. Sino mag... Naka-blossom ko. Duha may cute ani. Asay cute, aning tulo, pulos naka-blue. Naka-blue kaming tatlo. Sino ba Naka-blue, sa amin? si. Royal blue? Butang. Navy blue? Sa navy blue. Takaram ka kulor. Eh, ano ang kulay sa hindi navy blue? Dark blue na siya. Si Atay, dark blue. Kung sa Bisaya pa. Ngit-ngit nga blue. Ah, ngit-ngit daw, ngit-ngit. Dark blue, ngit-ngit nga blue. Ambot. Imuha light blue. Bugal-bugal, Irana, Iladi, Irene. Ano Kanay daw? mo hayag nga blue. Yeah. Kila is the life, yes. One Kila man is iya, ha? life.
Nakakatuwa ka Siya nga, naman. ano? Oy, Glenda daw. May nagpangalan sa Glenda. Si Gina Frampton. Gina Frampton. Pero mini mo na, pang si Gina, kisa man na siya. Inday, bay. Ikaw na istorya kay ganahan mi si Gina ayaw og samok-samok na si Inday. Ay, di ba Ang sa- body, ano daw? Masagdaan na to si Irene kay iyang adlaw karon. Haha, samukan yung Inday Irene. Oy, na ni sampung man sa kamera. Sa camera. Hindi ko maintindihan ni yatay. Ang buhok mo, abi tayo imong amo. Maupo ka na sige kag purong, napay agtang nimo sa nakiktarya. Natin Sige pa kag purong-purong. May mga agtang matag sa hektarya bay, mga bright man na bay. Ayan mo sa Ate Binus, pag nasa kwarto yan, kakaiba, ganda. Wapa gani siya na nag-ano, nagpurong-purong, samot nagbuwatang-tango ng purong-purong. Buksan nga tayo ng aircon, ang init. Bay, tang-tangan ng purong-purong. Kayo kayo na Nakaupo, kuan. ano, bay. Akong amtang ba na kuan? Pasal di nangagtang ni mo sa hektarya. Dili lingkod. Na ako ay mo akong buhok na happy. Og imo ha, magsigpurong tanawan, piti nang gamaya sa imong buhok, nipis kayo. Oo, nagpis kayo. Pagligog buwan, bugas. Kanang sabaw sa bugas, pagpabaga sa buhok. Kuan kaya akong kuan. Sa may mga, aho? Sibuyas. Buyas? Maho ang Ilo ilok pa na. sa kwarto na ako. Hindi na ko, di ko na ko usap. Siya sabaw sa bugas, kaya mo tumot. Na, nipis na kayo mong sige. Nga nang papurong makaanay mo amo. Kay, kasi guwapahan siya na ako. Iti ba na? Wapa naman siya dali na nga. Kanang nasuko makamandar nga di. Kami wami purong-purong man. Oo, dito kayo. Kalpag. Kaya magsige bitaw kag purong, mao ba maka? Oo. Oo pa, wala kasi, wala, lula po niya. Mbo na yung buho ay pa, manipis kayo dyan yun. Tangtanga, wala yung amo, tangtanga. Samok, huwag na yung amo, ay, na pagpurong-purong. Naman kay kung amtang murag airport. Pariyag, tag-agtang, awaw. Oh. Ano na yung mga agtang, mga utukan. Alam mo utukan rin? Otokan? Oh? Hindi. Ay, sir, pilsi ka. Alam mo utukan siya? Ano? Kung lapad ang agtang, utukan ka. Right. Ah. Nagtanong, ikaw, ang answer ko kadayon. Ato pag siyang kung anon. Ano na yung inom? Kaya na kayo, Ilocano kami ha. Hindi kami Bisaya. Sinabi ko bang, kuwan, Bisaya mo? Pati pa to. Sabi mo, ano utukan? Ano? Ano, utukan, di Utak ba yung sinabi niya? Utukan. Sabi ni, kuwan, sabi ni Irene, di daw siya magpatalo. Kaya sabot daw sa Bisaya. O sige, ikaw Ilocano ka, magpatalo sa mga Bisaya. Kaya tinanong ko siya kung ano. Ah, sabihin mo nga, Ilocana rin to. Sige, magpatalo ka ba sa At Bisaya? sabihin mo si Ilocano, ita, apo. Shout Press out. 1. Kaya Ilocano ti ato, apukaw, apukiso. Ano daw? Miss Inday Kabkab, mas gwapa ka ikaw gid, maskin malayo sa kamera. Oh, tinawa lagi day. Ano daw? Wag pa lagi daw ko day. Pagmanda. Wala pa sweldo day, wala pa sweldo. Dugay pa ba? Matalino pag mataas ang noo. Diyan mataas, kasi dapat. Imo, mugo kayo noon imo. Ibig sabihin na, bugo ka. Sabi niya mataas. Imposible! Mataas ang ano Ah. ang gandun. Hanggang doon. Mataas ang noo. Di taas, hanggang doon, sa likuran, sa alimpulo. Malaki niya amtang Ay, sus, si Hisil nung ano, sabi ko, bakit puro noo nakasil? Wala man ang mukha, sil. Anong nangyari? Sobrang talino mo, sil. Hanggang alimpulo na yung noo mo, sil. Di ba noon, napiso-picture tayo. Ang lapit pa niya sa kamera. Yung camera buong noo niya. Pag picture niya dito, puro noo na yung nasa picture. Hindi ko hala. Sabi ko, hala, sige, may katawa sa inyong mga boss. Nya, maingon na rin si Kwan, si Ate Lambi. Nakikita ni Ate Lambi yung post mo ba noon? Eh, ngayon, marunong ka na ngayon magsilpi-silpi. Maglagay ka na dito ng ano. Pero noon, wala kang pakialam. Ganun, puros noo talagang picturean mo. Bye. Pero ngayon, nagbago ka na. May ganyan-ganyan ka na, oh. Tapos ka. Ay! Ubusin mo tong broccoli. Oo. Mga kalahati lang ba? Kalati na. Oh, kalahati lang. Sige, ilista mo natin din. Ay, sabihin ko pa pala, magbakala na po, no? Eh, may kulang yan eh. May kulang yan, katong kidney na pula. Ano ba yung kidney na green? Beans? Beans? Hindi, yung ano ba, yung kidney ba na pula? Yung nasa lata. Beans nga. Oh, kidney beans. Kidney beans ba? Dayon. Yung mga kidney nila dito, lahok. Pero ngayon, marunong na si Sil, nag-ano na siya, nag-improve na siya talaga. Ganyan-ganyan na. Eh, noon, gano'n ang picture niya. Ngayon, ganyan siya. Payuko-yuko na siya. Ay, ate, may ano na, may nakuha ka na ano yun, yung discarded. Tinuod jud nagwapa jud si Inday Kabkab pero Ay, Diyos, grabe. lantaw na mo Inday Kabkab. Good heart and nakikita ka. Ano sa Arabic? Kardis ay kardis. Hi, Tilambi!
kasi, gitira yan ako niya eh. Nakatikim sa Indian Shurba ko. Nagpagawa din ng Indian Shurba. Anong Pati name, yung- anong name pati ng yung nasa sauce ng likuran? Sino? gulay ni Ito? tatay. Indian sure ba pala yan? Ito? Inday sa pa. Venus. Oh, pati sauce ng Shurba ni ay ng Kasi nakutaran ako. ano ng gulay ni tatay magpagawa. Sus, Ginoo. Bakit nagkakain ang suti yung tatay mo? I love you. Nagsusuti Siligan sila? From Sindang. Yung gulay. Ay, I love you, Bebe Ira. Thank you. Nung sama nila nagsamoy, kalami bang Hindi dugtog yan, ng siro? hindi ba sa pang diet mo niya? Ano, onion leaves. Daon sibuyas sa ato. Sibuyas. Sibuyas